bitong na love or first sight kaniya. Siya ka na sa tingin pa lang, bugha na. Ya, pero tila ba di mo malasak, dili pa gud ikaw. Nagtakas kulot-kulot kaniya. Pero ikaw wala pa ka natakas. Takas paghuma ba? Kaya bitang usalan mo ko si Mana nagkaila. Kaya pagkasunod si Mana, kamunasan. Kaya bang nagka-oya Brian mo, bisa pag mo nagkaila. Hashtag paita. Punya. Nagbuwag sa mo pagkasunod si Mana. Nakakita lang kasi mong ex, ngalahin na sa nang kauban. Ay, paitag yun. Unang paminaw na lang. Hindi akong advice sa mo ha. Sige, gaya-gaya ni. Pero tinuod yun ni. Magbayad lang ka ko. Wala magwa na ibabae ng higog man ako eh. Babo mo ko, pirting-pirting. Babo ko, pero ba't ilagog na ako? Pirting paita yung tao. Kaya nagtuwo ka ba nga, nagtuwo siya. Ay. Ang imong gugma, marag panganod. Nagdaog na kunguan. Mana ba pagkagabi nga makapuno kag bakit kaya bang mga bullfrog na ba yung dagan? Thank you so much. Thanks for watching.